Ganyan mo yan. Gambot. Ano ba play? Na-play na. Oh. Ano ba kalungkot mo, Borno? Siyempre, may ako yung cellphone mo eh. Ay, cellphone. may ako yung Pampanga problem. Oh. May kaya po na, pabalo mo kaya may kaya, bayo yung page mo naman ngayon eh. Nung dati, Pampanga problem. Yan eh, Kapampangan problem. Subscribe yan pa si bayo ni po. Wala kayong nagawa. Talaga mga paulit-ulit. Follow ya ulit. Like, follow. Oh, Subscribe, bahala kayo. Basta, gawin nyo na mo po ito na yan. Makisabi kayo, pumayo. May kaya na eh. Kaya ito naman may gacking page ming Pampanga problem. Sana may pala ka. Bilib kami kaya magaling kang hacker. Dapat pa sana. Oo. Bayo ka pala mag-vlogger ngayon eh. Mangarap ka pa, maging hacker. Kaya kita may gak, kita nga Pampanga problem. Hanapin ko to. Tila ka puko. Aloy kami parang bemo. Purit. Ayun na. Oh, pasibayan po sana follow mo kayo po ulit kayo ng bahay ming page. Dito pong lulugod kayo kaming Kapampangan. Kaya sana naman po pag-follow share ya po yung guys. Kapampangan problem. Kapampangan problem, new page. Oh. No page. Oh. Back to zero again, mga boss. Tama yan talaga. Para kaya siguro talaga ito na. Tama mo may mga karang-hacker yung talent darbuit. Magaling lang dapat kabiliban talaga ng hacker. Yay! Malamakan! Dahil po salamat. Apa. Sikat na kaya siguro na kasi hinakdan na kami page yun eh. Yung personal account ko po hinakde tapos yung page kinwari. Tinggal doon ang pang-admin din eh. Mga yan talaga. Ibudang na ning budang official o original. May kaya naman. Yan talaga. Kaya naman ibudang palakpakan. Dahil po salamat. Pag-follow po sana. Yung kami new page. Apa. Kapampangan problem. Salamat ako po sa asawa.